So, hello! Welcome to my channel. Kung bago ka lang sa aking channel, subscribe mo na at i-like mo ang aking channel, moyorpiana.youtube. So, ayan, makikita nyo kung paano pagtanggal ng steering wheel, manibela, at saka yung steering angle yan sa video yan. So, watch my video. Thank you and God bless. Ngayon naman tatanggalin natin to, tapos itong dashboard, itong cluster